magiging mahalaga yon. Kaya yung babasahin nyo... Ay, grabe. Talagang sisipayan ka ng tanga ng upuan na yan. Ikaw ba yung naghihilik? Tanga ka ba? Mukha ba ako natutulog? Hindi ako mapag-focus. Ano ba yung tunog na yon? Motorsiklo. Siguraduhin nyo lang na isulat. Jessica, pwede mo ba itip yung bunganga niya? Mukha ba ako madalang type lagi-lagi? Sino ba yon? Si Lucas. Hoy, pwede ka bang gumising? Lucas, kapag hindi ka tumigil, sasampanin kita. Anong nangyayari ba? Walang mower sa loob ng classroom. Olivia, ikaw ba yung nag-iingay dyan? Kumakain ako, pwede nyo ba akong hayaan? Hoy! Kapag hindi ka tumigil sa paghihilig, sasampaling kita. Sige, isa sa inyo gumising sa kanya. Bakit mo ko sinampal? Kasing hilig mo ay narinig sa buong mundo. Hindi nga ako naghihilig eh. Gusto mo bang masampal ulit?